Nananatiling malaya mula po sa nakakalasong red tide ng mga baybayin at shellfish products mula sa Western Pangasinan. Base sa inilabas na Shellfish Bulletin No. 8 Series of 2025 ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR Region 1, kinabibilangan ito ng mga katubigang sakop sa mga bayan ng Bani, Bolinao, Andas, Sual, Infanta at Alaminos City, maging ang mariculture areas na sakop ng Rosario at Santo Tomas sa La Union. Ibig sabihin, ligtas din itong kainin at maaaring maibenta sa mga pampublikong pamilihan. Samantala, walang nakikitang paggalaw sa presyuhan ng ilang mga shellfish products tulad ng tahong, lukan, talaba at iba pa, partikular na sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. IFM News. IFM News. IFM News.